Ngayong araw guys ay pupunta kami sa Surigao. Pupunta kami din sa Cebu City. Kasama ko si Paring Toto. Kasama ko yung... So what's up guys? Let's go. Ang tara mo Surigao, ang tabig Cebu, tapos Cebu to Katiklan pre na. Katiklan, Cebu to Katiklan, then Katiklan to Boracay, more isa na ba na? Katiklan to Boracay mo biyahe pa mo pa-scrap yata. Ano sa flight pre? Flight mo to ugma sa alas 10 pre na. Oh, alas Okay, what's up guys? Napami diri sa Barangay Don Robin pag wanto may support para pag-check in na po sa among barko. Shout out sa Alex. Oh, shout out. Update raw pirmi. Dati na sila kabal mamayan. Dito na kami magbayad, ma'am. Pwede dito na magbayad, ma'am. Espera ba may SP? Yo. Kaka. Barasa ka mo. Barasa, Cebu. Oh, Cebu. Cebu man. Kukalyong dili. Before magkukalyong dito. Ticket. Ano na may ticket? Oh, na. Terminal P. Ko namin kasi sandal pa sa isang may kasama namin. Hintayin natin yan. Pwede mo ikot kami dito. Kami diri guys sa terminal. Lalamig ka ikot. What? 500 yung terminal fee, what? Gulat na lang namong pulibok. Dapat buwan yun. Tekan kami diri ah. Grabe kayo ni diri Surigao pa kanin eh. Init na kayo, basta nang inita. Imot na mabot mi diri sa magtumi sa Cebu. Sa Cebu kay pinakainit. Awad, dua ka wings. So, na-order namin karon guys para sa among panihapon. Kalihog ako, do kalihog. Pagkiling yung rice. Kuno ra ka mo wings. Mangaon, guys, mangaon. Pusa na pre, kay basig makatapal na pre. Sa destination. Okay, See you soon. Bye. See you soon. Ay guys, nanami diri sa Cebu. Ang tagawas tatagkuan. Nanami diri sa Cebu. Let's go. Yes. Nanami diri sa Cebu guys. Guys, so nakita to ninyo mga choy nanami diri sa Cebu. So mga alas 5 to alas 6 yata ang dunggo na ng barko tapos mangita ra kan paglikanan so update ra ta perminti. Tapit na dito tas Katiklan, di ba pre? Tapit na tas Katiklan. Yes. Kaya shout out. Tapit na ani si pagumana mo ko airport, agto may airport tapos sakay rin may airplane tapos agto rin may Katiklan. Katiklan magingay. What's up guys? Let's go. Morning Cebu. What's up guys? So nakanami diri sa terminal sa Cebu, kuan sa Cebu pan. Siwol sa Cebu. Nanami diri. So Narinig na pa si Wul sa Cebu. Siwol sa Cebu nanami diri ah. Cebu pa may siwol pa man kay dollar pa man. So, karon na padulong Wala na po pa rin mi dito. sa Katiklan. Pangabang lang. Sabang ra mo tanan. Eh road to Katiklan na pud nani. Mamaw sa mi ani mangita sa mi foods. Di dako pud ni Cebu day guys. Kaduhanan ako ni ano. Hindi ka po na i-post. Sige, bahala na. Sige. Pictorial lang. Dako mo gid ni Cebu. Kaduhanan ako ni ano sa Cebu. Una ni ron asa ta maguluan eh. Mga renderya ra ta. Pre, mga renderya ra ta pre. Mga renderya ra ta. Oh, mga diri ara pre, mangita ta diri kuan. Twindles. Dawal Twindles diri sa kuan. Renderya mi guys. Kaya atong kauban ng manager sa Twindles. Guys, para pang Jollibee. Kaduhanan ako ning ano diri sa Cebu. Mga So, times for the third time Third season.
So, na Third time naman ni Gumana mo ni ang Tamig Airport. Ang mga unsa may tapos airport. Third time naman dito naman sa Cebu. So, makita pa tayo nagpamahaw na sila. That's down, sorry down. Kung gutom dun sila karon guys. Pre? Mga sabi, mama sabi. Yay! Nakasakay na dun ng taxi guys! Bate, wala ka nabot. Ano mo naroon pre? Guys, paadto na meron sa sa airport. Mactan Airport. Sa mga pila ka minutes dito boss? From 5 minutes, 10 minutes, pulo ka Okay guys, Okay, mga 5 minutes sa among biyahe guys. Magandang umaga. Kahit para bang naiisip mo na agad ang mga obligasyon na dapat mo nagampanan. Kaya So yun, what's up guys? Nanamid rin karon sa Mactan Airport. Pakita pre kung saan sa Mactan Airport pre. So, muna ilang kuhan rin. Dako mo ilang Mactan Airport. Asa, domestic mo na yung kuhan pre. Sa Terminal 3 Local. lang, Terminal 3. Station 3. Chicks Encounter. So, kaya sino tayo para magreklamo kung may masigit pa sa atin na problemado. Dahil dito sa mundo ng mga tao, di masama mangarap basta nakukontento. So, ay mga children namidiri sa sulod. ayo pre. Namidiri sa Lumabiyaan ka pre. sulod sa airport. So, amo na lang kulat among flight nga makalarga mi og tana nga dili mi katawan dito sa pagabot sa Katiklan nga tana pod nga nami makita ng mga sikat. Untag na makakulab na to nga vlogger pre ng sikat. Sir Jibin. Naman Sir Jibin pre, kay barang official man to pre. Aw na bitaw to sila. Dapat magkulab-kulab sila. Kulab mo. Og si kuan. Si Boss Primo. Primo og si kisa pre kisa mga pre. Si vlogger naman pre Boy Tapa. Si Paploy. Basig Loyos. See you soon. Boracay. So, Philippine Airlines, let's go. Guys, maglantaw mga maglantaw mga pahumot. Victoria's Secret, baka naman. Pre, pahumot. Ha? Sabi ko gano'n sila mga kono. Sa mahal. Wala, pre. Dugay na. Dugay maurot. Dugay na maurot. Ano yung Bila ni. Tinggal 10, na 10. Pila ka rin. Pila ni Dam? Pila ni nani. 1 to. Bawal mo ka sa Wala. 1 to guys. Batsi. Tara ta. So guys, so pagto na may karon og Katiklan. So before that, See you Katiklan. So, mo sa isang girlfriend so first time na, kapila na mo ka time dun pre. 2 times a day na. Sade. Kaduha naman ako noon. Sa feelings mo, Sa feelings mo what makasakay. makasakit. Face mask mo, kindly wear your face mask. Pila ka pre. Oo. Unsa man na? So, nanamid rin karon. Pila na may pasakay na gid mi. Ay, nangyay lagi. Gituklod man ko. What's up? So, yeah. Yo, what's up? Nanamit din Pasakay ako. na gid mi guys. Yes. First time na ito makasakay ng airplane no? Second time na ako. First time. Sa kay feelings so, medyo excited tayo. Pagsakay karon. Ako nangurok na ko kay kasukaon. We kill him, man. Airport. Pagkita airport pre. Grabe ka na ako sa Mactan Airport no? Yes. So, ang kabanan guys, naguna-una ra. Sulod namin dito. So, waiting na lang mi sa Runto Katiklan. And then, happy na dayon. TikTok na po. Dito na ito magsulat ng seminar. So, proper seminar mo, mga 20 minutes. 10 to 12. Yo, so nanami diri sa sulod sa airplane. Diri sa AirAsia. So, basta kita magtulog sa Katiklan, no?
Katiklan. So, pag may nag-expect na karoon na travel, makaabot may nga na sa Boracay. So, minato ko ng dugay-dugay na yun. So, nara guys, ipakita na ko sa inyo guys. ang mga mesa. Ang mga pipada ay Parang nasa bus ba? Pero second time na ako na makasakay. Itong last year sa una tong dito Miguel Chichay, 2019 pa yata to. So nanayaw mo ito sa Manila. para sa kaalaman ng lahat. At din lang, so magtutag-gratik lang karon. So, 3, 2, 1, let's go. remove sharp objects from your body. Slip vest over your head. Take the tape around your waist. Push end to buckle and pull waistband to tighten. When outside the aircraft, pull down sharply the red tag at the lower end to inflate life vest. If the Bago na life kita vest to, is mga 1 minutes na lang, 1 minutes. Dahil na dahil. push pin inwards to release air. Do not inflate your life vest inside the aircraft. The light will automatically activate when the battery is immersed in water. And hear this Yo, whistle larga na meron to to tao. Ito na merong Molo Vision. Let's go to Katiklan.